yung kulay. Cream. Hindi puti. Pag puti kasi ano. Ang gaan, gaspre. Hindi, mas magaan kasi sa gray mo. Ba't ang bigat doon? All Star ka ito? Hindi Lagyan nga, no? Converse. Hindi na yun, no? Converse All Star 70 yan. Converse All Star 70. Parchment. Size 8. So, sakto nga yun. Size sa akin. Tsaka na yung gray. Masa ng gray? Dahil sapatos eh. Line up. Talaga. Marami akong paa. Huh? Pangatawa? Kaya yung cream. Mas makapal yun dito. Ganda. Besintasin mo nga, be. Hindi ko masintas. Dali na. Go! Sakto lang pala dapat 8 na. Yung iba ko kasi 6 point, and 7.5. Kaya medyo nagsisikip. Nakatali na isa. So, dito pala yung gilid ng palok sa labas.